Kumusta at ano ang ganap mga kaibigan? Halika't ating suriin ngayon ang may masamang pagpapakita sa inyo ng isang katang-isip na pelikula patungkol sa agam. At ito ay pinamagat ng Cold Skin o ang balat na malamig. Halika't maglipol-lipol sa harapan, magmasid at mag-ingat. Sa taong 1914, pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa dagat, dumating ang Fred sa kanyang patutunguhan, isang malayong isla sa Timog Atlantiko. Ipinadala siya upang magtrabaho bilang isang meteorologist doon, na pinalitan ng nauna. Sinusuri niya ang cabin, ngunit wala siyang nakitang tao doon. Upang lamang makahanap ng isang kabuong anggulo, umaasa na makahanap ng isang taong na malapit. Kalaunan ay sumama siya sa kapitan sa parola na sa kanyang pagkakaguluhan ay natigil ang puno ng mga palaso sa tagliran ng pader nito. Ang nag-isang lalaki nakatira sa isang ito ay pinangalan ng Brunner na nag-aangkin ng tagapag-alaga ng parola. Sinabi niya kay Fred na ang dating meteorologist o meteorologista ay hindi maaaring bumalik kasama ang barko dahil siya ay namatay mula sa typhus marahil sa dagat bago umalis kasama ang kanyang mga tauhan. Naghihinala ang kapitan sa sitwasyon at nais bigyan ng Fred ng isang pistola upang maprotektahan ang kanyang sarili. Ngunit tumanggi ang Fred na kunin ito. Isinasaalang-alang ito, hindi kinakailangan sa hindi popular na isla. Sa gabing iyon sa cabin, sinusuri ni Fred ang diary tala-alarawan ng nakaraang meteorologist o isang meteorologika, kung saan nahanap niya ang isang kulit na litrato sa kasal ng isang babae na maaaring asawa niya. Gulo sa kanyang pagkalito, ang tala-alarawan ay nagpapakita rin ng mga larawan ng ilang hindi kilalang nilalang na may kakaibang itsura. Kaagad pagkatapos basahin iyon, kinilabutan siya ng isang nilalang na may bahay alalawan ng mga daliri. Sinusubukan na maabot sa ilalim ng pintuan. Tinatapakan niya ito bago itinago ang kanyang sarili sa bodega ng alak. Pagkatapos ay sinasugatan ng pantungkol ang isa sa mga nilalang na iyon, sandi upang sila ay tumakas. Kinabukasan ng umaga ay tinawag ni Fred si Gruner upang papasokin siya sa parola. Ngunit upang hindi mapakinabangan ng walang mas mahusay na pagpipilian, kailangan patibayin ng Fred ang pintuan at lahat ng mga bintana. Determinadong gumawa ng isang paninindigan sa isang rifle na natuklasan sa paglaon kasama ng mga bagahe. Sa gabing iyon, ang mga halimaw ay muling umatake at pinaril niya sila dahil sa maraming masyado ang mga ito at hindi kaya puksay ng isang rifle lamang. Si Fred pagkatapos nulugan ang pagsisimula ng isang malaking sunog sa paligid ng cabin. Sandi upang sila ay tumakas, kalaunan ngunit nasisira ang cabin takpan ng saping sa higaan. Si Fred ay nagmamadali palabas sa apoy, tumugulan ng isang matigas na gabi sa tabi ng mga bato. Kinabukasan ng umaga na sinusubukang harapin si Gruner para sa katotohanan, kinukuha ni Fred ang rifle na sinusundan siya pababa sa mga bato. Nagtatangka siyang tambangan siya doon. Gayunpaman ang Fred ay umulo sa isang asul na nilalang ng dagat na gawa niyang palayain ng kanyang sarili sa gulat na titutok ang kanyang baril dito. Ngunit tama siya pagkatapos ay tumigil sa darating na Gruner na nagpapakita na babae ito at kasing paamo ng isang aso na hindi magtaksil sa kanyang Panginoon. Kapalit dito nangako si Gruner na papasilungan siya sa parola. Kalaunan ay pinutos nila ang mga natira sa cabin at dalhin silang lahat sa parola. Bago ang paglubog ng araw, gumising ang Fred mula sa kanyang buong araw na pagod. Ang paghanap ng mga nilalang ay dinidila ng kanyang sugat at kamay. Hindi makapaniwalang mabilis itong naghilom. Maya-maya ay nalaman ni Fred mula kay Gruner na ang naturang halimaw sa dagat ay takot sa ilaw at sunog, subalit ay gagawin lamang kanilang pag-atake sa mga tao pagkatapos ng paglubog ng araw. Medyo iba si Gruner, sino ang tila nasiyahan sa manatili sa sinumpaang lugar na ito. Ang Fred ay nais lamang umalis lalong madaling panahon. Ngunit sinabi sa kanya ni Gruner na may isang beses lamang sa isang taon para sa isang barko upang mag-atid ng mga panusto sa islang ito. Sa gabing iyon ay muling inilunsad ng mga halimaw sa dagat ang kanilang atake. Marahas na nakikipaglaban sa kanila si Gruner. Ngunit nahimatay si Fred habang nadugong labanan. Umaga nang gigising, subalit nagalit si Gruner tungkol sa kanyang walang silbi at na pinupunta siya upang kumuha ng tubig tabang. Habang sa kanyang pagbabalik Gayunpaman, nakita ni Fred na acting si Gruner pagkatapos ay pinakawalan ng kanyang demonyo na pagnanasa sa kababaeng nilalang. Sa gabing iyon, bilang isang parusa sa kanya, kinulong siya ni Gruner sa labas ng balkonahe upang harapin ang darating na mga halimaw na dagat na mag-isa. Pagkatapos ng isang buong gabing labanan, Gayunpaman ng Fred na natagpo ang natabunan ng dugo na nilalang. Ngunit buhay sa susunod na araw, ang dalawang lalaki ay umalis sa isang gawain.
Pinatitibay nila ang parola sa araw at paglaban ng kanilang sarili laban sa mga dayuhan na nilalang sa gabi. Sa pagdaan ng panahon, naaakit na ang Fred sa babaeng nilalang dala ng malamig na asul na balat. Pagkatapos ay pinangalanan niya na Aneris. Nang walang pag-atake sa mga sumusunod na araw, nagpapahinga sila sa kanilang pagbabantay laban sa mga nilalang. Sino gayon man naglunsad ng isang sapat na atake sa isang gabi? Kapag ang ilaw ng tore ay naganap na patay, ang dalawang lalaki ay nagtataboy para sa kanilang sarili at nagmamadali at binuksan kagad ang ilaw. Ngunit huli na, mga pulutong na mga nilalang ang umakit sa parola. Di nagtagal ay naubusan na sila ng bala. Nasugatan si Gruner bago sila magtago sa atik na protektado ng mga ilaw. Tumutulong ang Aneris sa pagalingin ng pinsala kay Gruner sa susunod na araw habang ang Fred ay sumusubok na magsignal sa isang dumadaan na barko para sa pagligtas. Pinahinto niya kagad ni Gruner sa ilalim ng kanyang pagkabaliw, tila ayaw na payagan ng sino man upang abalayin ang kanyang kapayapaan sa isla. Habang isinususog niya ang mukha ni Fred sa lupa, gayunpaman ipinapakita ni Aneris ang kanyang pagiging agresibo kay Gruner. Sino ang naiirita at lumalis sa pagkaabuso sa kanya, pisikal at sexual. Sinusubukan na magbigay na sa kanya ng ilang ginhawa, ipinakita sa kanya ni Fred ang isang maliit na bangka na inukit ng mga buto ng balyena. Nang makita na pinangungunahan ni Aneris ang Fred sa isang hinabundonadang bangka sa dalampasigan, pagkatapos ay sinabi niya kay Gruner tungkol dito, ngunit si Gruner ay hindi nagulat sa anumang yan. Alam niyang nandyan yun, ginagamit ito upang makatakas sa isang pagkalubog ng barko ng isang tagapaghatid armas na kalaunan ay pinatay ng mga kinilalang. Alam na ang kargamento ng lumubog sa barko ay naglalaman ng dinamita. Nagpanukala ang kaibigan na tuklasin ang pagkalubog ng barko, ngunit hindi sumasang-ayon si Gruner. Gayunpaman, pagkatapos makita ang Fred na lumalangoy sa isang pool kasama si Aneris, nagbagong isip niya dahil sa selos. Inaasahan na ang Fred ay maaaring mamatay sa pagtatangka na iyon. Maayos ang lahat sa simula habang ang mga kahon ng dinamita ay nakuha muli mula sa ilalim. Gayunman, ang Fred ay takot na makaharap ang isang halimaw sa dagat. Pagkatapos ay sumenya siya kay Gruner na ilabas siya sa tubig habang ang Gruner ay hindi kumukuha ng anumang aksyon na sadya. Sa kabutihang palad na nakuha ang mabigat na damit pangsisi na kaligtas ng Fred sa pagkalunod. Sa dinamita sapat na tuyo upang magamit, dinagtagal na nagtayo sila ng isang gitag sa paligid ng parola. Umaasang pagsabog sila minsan para sa lahat. Gayunpaman, nagitay sila ng maraming araw sa taglamig na niebe. Ngunit hindi nakikita ang mga nilalang na nagpapakita. Sinisisi ni Gruner si Aneris para doon at lumiliko upang pahirapan siya sa pisikal at sexual. Sa gabing iyon ay pinilit si Aneris papunta sa balkonahe at ginawang kumanta upang akitin ang mga halimaw dagat ng kanyang kabutihan. Habang dumadako ang mga halimaw, bumagsak si Gruner upang itabi ang unang mga pampasabog. Kailangan niyang ibigay ang takip na putok para kay Fred bago magkonekta muli ang Fred ng detonator sa tuktong ng parola. Ang nagresulta pasabog ay pumapatay sa maraming halimaw dagat. Pagkatapos ay nagtatakda ang Gruner na pangalawang mga pampagtok na subalit mas malapit sa parola, pagpatumba sa kanilang dalawa na walang malay. Sa sumunod na araw, nakakabawi sila sa kamalayan, ngunit nahanap na nawawala si Aneris. Tinapos ng Gruner ang mga nasugat at namamatay na mga nilalang nakahigayan sa dalampasigan, habang naniniwala si Fred na ang mga nilalang ay tila mas sibilisado. Sa sinabi ni Gruner, ipinaliwanag ni Gruner na si Aneris ay talagang nailigtas niya sa mga tao na ang nakakaraan bilang isang sanggol na nakakulong sa isang lambat at pinanatiling bilang kanyang kasama sa mga taong ito. Nang tulog pa si Gruner, inanap ni Fred ang kanyang mga gamit at nakakita na larawan ng kasal ni Gruner kasama ang kanyang asawa. Sino ang eksaktong babae na natagpuan sa tala-arawan ng mga meteorologist bilang nagpapatanto na si Fred na si Gruner ay talagang dating meteorologist o meteorologika. Sa gabi ay natuklasan ng Fred ang isang nilalang ng sanggol na nagpapakita ng pagkama sa usisa sa kanya. At kalaunan ay dumating si Aneris kasama ang mga nilalang ng kanyang uri na lumilitaw na tiwala at patapang. Tila gusto lang nila na magpahuli na may tao sa halip na anumang pagpatay. Utos kay Aneris na bumalik sa kanya. Gayunpaman, alam ni Aneris kung paano tatanggi sa kanyang Panginoon sa unang pagkakataon. Habang si Gruner ay nagiging hysterical at tumatakbo pabalik sa parola, pagkatapos ay pinaputok na ang isang pagsiklab sa sanggol na nilalang. Hinahampas siya na sa dibdib at pinatay, habang natitirang mga nilalang ay tumakas, nagkalat. Tumakbo pabalik ang Fred sa galit at inaaway ang madugong mamamatay na si Gruner. Sino gayon pa man makakakuha ng pinakamataas na kamay at nais patayin si Fred sa isang palakol. Ngunit tinawag ng Fred ang kanyang tunay na pangalan, ang dating meteorologist o meteorologika.
Itinigil ni Gruner ang kanyang pagkabaliw, binagsak ang palakol, at naging tulala lumabas upang papatayin ang mga dumagadaguntong na nilalang dagat. Maya-maya pa dumating ang susunod na barko upang palitan ng Fred. Aliman tinatanggihan ang kanyang tunay na pagkatao, ngunit sa halip ay sinabi ng Fred na namatay mula sa sakit ang determinadong manatili sa nakahiwalay na isla na ito magpakailanman. Nakikita lamang niya ang mga supply ng mga barko, tila humingi ng kanyang kapayapaan at natagpuan ang kanyang papel sa pagprotekta sa mga nilalang doon. Kumpara doon ang kanyang dating meteorologist o meteorology, gayunpaman habang nakikipaglaban sa mga dayong halimaw ng dagat at naghahanap ng kanyang kasiyahan mula sa pag-aabuso sexual sa babaeng nilalang. Lumiliko upang mawala ang kanyang sa katawan ng dahan-dahan at kalaunan ay naging halimaw na si Gruner mismo. At ayon kay Friedrich Nietzsche, siya ang nakikipaglaban sa mga halimaw ay dapat tingnan na siya mismo ay hindi naging isang halimaw. Kapag tumingin ka ng matagal sa kailaliman, ang kailaliman ay tumitingin din sa iyo mula sa higit sa mabuti at masama. At muli ito ang inyong Sweet Abby Channel sa isa pang pagsasalaysay at pagsasalin sa wikang Tagalog, ang maikling pagsusuri ng isang pelikula. Lagi pong maging mapagmasid at mag-iingat sa buhay. At huwag lamang po kalimutan mag-subscribe kung ikaw ay bago sa aking channel. At huwag lamang po nakalimutan i-click ang all bell para lagi kang update sa mga sumusunod na bagong upload. At maraming salamat hanggang sa muli, kaibigan.